So, dahil marami akong tools guys na nakatiwangwang lang at gusto ko itong i-organize ay nakatulad nito. Gagawa tayo guys ng 3D printed na organizer. Katulad ng ginawa ko na ganito. Ayan. 3D printed yun guys. So, i-open natin to guys, tong Bambu Lab Studio. Tapos, Maker Lab. Tapos, dito sa baba, hanapin natin tong, yan, make my own disk organizer. At, ito na yung na-draft ko guys. Open na lang natin. Yan. So, ito yung view niya, top view. At ito naman yung 3D view. Yan. So, ipiprint natin to siya guys sa ating printer. Yan, kung makikita nyo, meron niyang circle sa loob para sa aking ito. Para paglagay nyo guys, hindi siya gaganyan. Straight siya. Okay? So ngayon ay i-export natin. Tapos open studio na lang. Pagkatapos ay dito na siya sa slicer ng Bambu Lab. Yan. So ito yung ano niya guys. Ito yung design niya. Dahil pwede ka namang gumawa ng kahit na anong shape na gusto mo para babagay sa mga bagay na ilalagay mo dito. So for me, ganito lang. Simple lang. So ngayon, click natin ang slice plate para makita natin kung magkano nga bang cost at ang tagal ng printing time niya. Yan, slicing na siya. So ito nga pala yung ano ko guys, oh. Yung 3D printer ko, A1 Mini. Yan ah. Kung nakikita nyo guys, that is ano ba yan? Cost is $1.26. Print na natin. Automatic na to guys ay isi-send niya sa printer natin ang so gagamiting kulay natin is color gray naman. So nasa number 3 ang gray. So tama yan. So send na natin. So automatic na siyang i-receive guys ng 3D printer natin kahit wala siyang connection, physical connection dahil naka-wireless na ito guys. Cloud-based na siya. Kailangan mo lang ng internet at automatic isi-send niya yung ipiprint natin. Katulad niyan. Dina-download niya. Oh, so lumabas na siya. Di ba? So, yan na. Printing na siya guys. So, natapos na din guys. At na-print na siya. That's good. So, ilalagay na natin. Looks good. Tapos, dito. Mga maliliit.